We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag Central and Eastern Visayas, welcome sa GMA Regional TV Live. Ngayon makita Lunes hangtod Biyernes. Ako ang inyong kapuso, Cecil Kibod Castro. Ug subay ni ining Nutrition Month, atong mahinabi ang usa ka registered nutritionist and dietitian nga magtudlo ka nato sa kamahinungdanon sa sakto ug healthy nga lifestyle. Inay nga tambal ang pagbatok sa balatian. Samtang ato sa mahinabi ang usa ka magtutudlo nga mag-introduce ka nato niining paggamit og seawater nga maka-generate og kuryente. Ug ato sa makauban ang duha pa ka mga mag-host sa bag-ong GMA game show nga TikTok Clock. Kapuso, nasayod ba kamo nga nakaplagan sa Similaon Mountain nga utlanan sa Austria ug Italy ang usa ka prehistoric human being nga gitawag nga the Tyrodian Iceman nga gituuhang nabuhi ni atong 3000 BC. Ang maong mummified body gibana-bana nga iya sa 45 ngadto sa 46 anyos nga lalaki ug aduna kini gitas-od nga 5 feet and 2 inches. Lakip sa nakaplagan sa mga scientists ang mga karaang tools ingon man bag nga gigamit alang sa survival. O karong buntaga, ato nang makauban sila si Pokwang o Rabia Mateo para sa bag-ong game show ang TikTok Clock. Perfect combo kining duha sa mga moho sa bagong kapuso program. Busa we have this morning ang beauty queen nga si Rabia Mateo ug ang magpadala og kalingawan walay lain pa Miss Pokwang. Mayong buntag Miss Pokwang and Rabia, welcome dito sa GMA Regional TV Live. Maupay nga aga sa tanan. Maayong buntag sa tanan! Maayong buntag, GMA Regional TV Live! Wow! Grabe yung energy. Kumusta yung mga mornings ninyo today? Beauty? Oh, wow, paano? Magandang umaga. Masaya yung umaga ko kasi sobrang aga kong nagising. 5 a.m. Nagwalis ka naman ng bakuran? Nagdasal. Yan. Nagdasal muna. Miss Rabia and Miss Pokwang, every morning, ano yung naging morning mantra ninyo that you often tell yourself para motivated kayo to face your day? Akin yung mantra ko talaga, yung personal mantra ko. Yung sinasabi ko to, kiniklaim ko to sa universe na from the ashes of my sacrifices will rise the empire of my success. Kasi naniniwala ako na sa bawat sakripisyo mo ngayon, it will lead you to a brighter and a better future. Ako naman ay every gising is a blessing. So, meron ka pang purpose sa buhay. Move, galaw. Ngayon naman, let's talk about your upcoming project, itong TikTok Clock. Rabia, can you share to us kung ano ba ito? Yung TikTok Clock Happy Time na yung goal namin talaga is pasayahin na ang bawat pamilyang Pilipino. It is time-based. So yun yung nakaka-excite doon kasi parang may time limit para kunyari sa segment na tinatawag na oras mo na kung saan ipapakita ng mga contestants yung kanilang talent. And also, meron din kaming game segment na tinatawag na Holly Holly Hoy kung saan may mga i-invite kaming celebrity guests at kami mismo maglalaro din. At ikaw naman po, Miss Pokwang, from being a comedian to becoming a game show host, anong klaseng Pokwang po ang aabangan namin dito sa TikTok Clock? Nako, Diyos mio. Siyempre, di ba, talaga namang
Napakarayot nito. Sobrang sa loob ng 45 minutes ng programang ito, ang mapapangako po talaga namin ay hitik na hitik po sa saya at saka sa mga pag-games, syempre, at saka sa pagtuklas po ng mga talento. At ikaw naman, Rabia, from joining pageants to acting and now hosting, how excited are you to try naman being a game show host? You know what? I'm so blessed kasi sabi ko nga, yung nangyari sa buhay ko, hindi lang ako nakakon sa isang stereotype na, okay, beauty queen ka lang at yun lang yung image mo for the rest of your life. But the GMA, they gave me the opportunity to be anybody that I want. And Mamang Pokwang, ano po ba yung pinagkakaiba ng TikTok Lock sa ibang mga game shows na nagawa na at napanood na? Yes, may kanya-kanya kasing ino-offer na lahat naman talagang nakaka-excite, di ba? Pero yung sa amin kasi po, kayo imagine sa loob lang po ng 45 minutes, marami na kaming mabibigyan ng saya, hindi ba? Na pinapangako namin talaga na hindi po sila maboboring. Kaya naman, Rabia and Miss Pokwang, ano-ano yung mga aabangan na mga games na for sure mag-e-enjoy talaga ang lahat? Yung na-mention ko po kanina, yung oras mo na kung saan nga po, may Oo. dalawang contestants na ipapakita nila kung ano ba yung mga offer nila. And also, na-excite din ako sa mga judges natin kasi may tinatawag tayong boses ng taong bayan. Tapos may isa din na celebrity guest at yung ating all-time hurado na si Mamang Pokwang. Kasi masarap yung, alam mo yun, yung nakatulong ka na sa kahit paano, hindi ba nakapagpasaya ka pa, nakapagpatawa ka, hindi mo alam. Yung nanonood na yan, may pinagdadaanan pala siya. And then, ayan na, nang makita niya ang programang to, na yun ang pinapangako namin, hindi na kayo bibitaw. Ganong kasaya ang programang TikTok Lock. Sounds exciting talaga. So Mamang Pokwang and Rabia, please invite all our kapuso na abangan ang TikTok Lock. Mga kapuso, dyan po sa Cebu, TikTok Lock, happy time na! Mga tiktropa, ayan. Sa July 25 na po kami, 11:15 a.m. mula Lunes hanggang Biyernes po. And before we end this interview, ano ang mensahe ninyo para sa ating mga kapuso dito sa Visayas? Ayan, sa ating mga kapuso dyan sa Visayas, kayo po ay ngiti lang araw-araw, hindi ba? Hindi madali ang buhay, pero sa isang ngiti, nababago lahat ang nang mangyayari sa maghapon mo. At yun po ang hangarin ng programang TikTok Lock, magbigay po ng ngiti sa inyo. Ako naman po bilang isang Bisaya, ang mapapayo ko po is huwag matakot mangarap sa buhay. Kahit anong estado, kahit anong edad, hindi pa huli mangarap at magkaroon ng Yes. purpose sa buhay. So hanggang humihinga ka pa, kaya mo pang gumawa ng mabuti para sa komunidad mo at ipagpatuloy mo lang yan. Daghang salamat, Mamang Pokwang, and of course, Rabia, daghang salamat and congratulations sa inyo. Thank you po! Thank you so much. Thank you, GMA Regional TV Live. Thank you po! Mga kapuso, tutok lang, kay mo balik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live.